Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ito po ang lingkod, Dr. John Ortiz Tiope, sa ating programang Ang Laging Daan ni Doc Chan. Marami nagtatanong, ano po ba yung Ang Laging Daan? Ito po ba isang reliyon? Ito po ba isang political na programa? Ito po ba isang socio-civicong programa? Alam niyo po, ang ating pong bitiin lamang ay alamin kung ano yung mga nangyayari sa ating bayan. Hindi po tayo reliyon, hindi po tayo politika. Hindi rin po tayo, wala tayong kinakaaniban na kung ano ba ang segregasyon o sektor na kung saan may kinakatigan. Nais po natin lamang makita kung ano ang nangyayari sa ating lipunan. Nabanggit nga po natin dati ang laging daan. Ang laging daan na kung saan ang daan na kung saan ang mga squatter sa ating bayan, mga Pilipino, na sana ay may-ari ng lupa ng kanyang bayan, ay mga dayuhan sa kanyang sariling bayan. Yan po ang laging daan. Tradisyon na nangyayari, tradisyon ng demolisyon, tradisyon ng pang-aapi ng mga mayayaman sa ating bayan. Alam niyo po, sa ating episode na ito ay nag-invite po tayo ng isang guest na kung saan ay masasabi natin na kampiyon sa usapin ng lupa sa ating bayan. Maaring iba po ay malaglag sa kanilang mga silya, magmamaya pag kanyang diniskas na usapin ukol sa lupa at mga titulo. Siguro po, sa puntong yan ay maaari nating makita kung ano talaga ang mga nangyayari. Ang pagkakaiba po ng ating programa ay titignan po natin kung ano talaga yung tunay na nangyayari sa ating lipunan. Ito po isang programa na kung saan walang censorship, walang editing, at hindi natin maaaring ipagkait kung ano yung katotohanan. Ito yung mga saloobin ng ating mga mamamayan na maaaring di makita sa mga tradisyonal na media na pinag-uusapan lamang. Siguro po, ating i-introduce ang ating guest, si Ginoong Mario T. Papa. Magandang araw. Magandang araw, Doc John. Siguro, Kuya Mario, tumakita kuya, ang punto muna natin ngayon ay, matanong muna natin, di kita pakikilala in general, hayaan kong pakilala mo ang sarili mo. Sino ba si Mario T. Papa? Ako po'y pinanganak sa bayan ng Pateros. Lumaki po ako sa Pasig. Nag-aral po ako ng elementarya, grade 1 sa Ususan Elementary School. At nung grade 2 po ako, dahil lumipat po kami ng bahay, dahil mahilig po ang aking ina na magnegosyo, natira po kami sa lumang palengke sa Pasig. At ako po yung nag-aral sa Pasig Catholic College from grade 2 hanggang third year high school. Fourth year high school, ako po yung nagtapos ng high school sa Far East Military Academy. And then after that, nag-enroll po ako sa Far Eastern University. Nagtapos po ako ng AB, major in political science and English in literature. College days, naging presidente rin po ako ng aming fraternity, Pi Omicron Fraternity. Ang katotohanan, Doc John, nung elementary, gusto ko magpare. Dahil grade 4 pa lang ako. Kaya tawag sa'yo, Father, Papa. Father, talagang, ang talagang kamag-anak ko, yung Papa sa Roma. Yung Papa sa Roma, ano. Yeah, ba't di ka nagtuloy maging pare? Hindi ko alam, dahil siguro masyadong religyoso ang aking mga magulang. Grade 4 pa lang ako, 4 o'clock in the morning. Nandun ako sa harap ng simbahan. At hanggang matapos lahat ng misa, ako'y nagsisilbi bilang altar boy. Okay, Miguel. Sino si Mario Papa bilang anak ng kanyang mga magulang? Siguro, dahil sa nakita kong kasipagan ng aking mga magulang, lalo na ang aking ama, maliit pa lang ako, nakita ko ang pagmamahal niya sa mga mahihirap. Nakita ko na kahit na walang perang ibinabayad sa kanya, nagsilbi siya bilang tagapagtanggol ng mga kapitbahay naming mahihirap. Doon sa iyong biyografiya at sa iyong pamilya, nakita ko doon na ang iyong ama ay si Attorney Virgilio Papa. Sino ba yung iyong ama? Yeah, actually, naging anak na yata ako noon. Hindi pa lawyer ang father ko. Nakapasa siya ng board 1 year or 2 years old na ako.
nakita ko ang kasipagan ng aking ama. Wala siyang bisyo, hindi naninigarilyo, hindi umiinom ng alak. Pagdating sa bahay, libre na ang kanyang hawak. At nakita ko ang kanyang pagmamalasakit sa kanyang mga kliyente. So nakita mo ngayon mula nung bata ka hanggang sa ngayon, yung kanyang advokasya, ungkol dito sa usapin ng squatter, sa lupa? Actually, ang specialization ng father ko ay lupa. Lupa. Maliit pa lang ako. Nakita ko lahat ng may problema ng sa lupa na kanyang mga kaibigan, aming mga kapitbahay. Wala pa ako nakitang natalo ang aking ama sa usaping lupa. At nung kami medyo lumaki na, nakita ng aking ama na bakit ganun, lahat halos ng hawak niya ang lupa, lahat ng boundaries, nakikita niya, Tala Estate. Naging palaisipan sa kanya yun. Bakit halos lahat ng lupa, lalo na sa bandang San Jose del Monte, Bulacan, Caloocan at ibang lugar. Pag tinignan mo yung boundaries ng sinasabing lupa na inaari na kung sino-sino, halos lahat ng boundaries ay Tala Estate ang kanyang... Yun, nabanggit mo yung Tala Estate mamaya sa ating ikalawang bahagi, didiscuss natin yan. Pero, Kuya Mario, dun sa Tala Estate, hindi mo ba natanong yung iyong ama kung bakit niya pinaglalaban itong Tala Estate? At hindi mo pumasok sa iyong kaisipan na hindi kaya yung kanyang pinaglalaban ay walang kahinatnan? Kasi yung Taliano at Tala, sila yung may-ari ng buong Pilipinas. Ang katotohanan, Dok, pati yung aking kapatid na bunso, nung una naming nalaman na hawak ng aming ama itong kasong ito, sabi nung aking kapatid, Kuya, pwede bang pakicheck mo sa mental hospital? Alin yung tatay mo? Hindi. yung kliyente. Yung kliyente ni tatay. Kuya, sabi sa akin ng kapatid kong bunso, inaangkin ito buong Pilipinas. Baka nasisiraan ng beto. Sinagot ko naman sa kapatid ko, hindi naman siguro hahawakan nating ama yan. Kung walang batayan sa batas. Dahil kilala mo naman hindi ka ba nakutsyano na yung tatay mo, yung nakikipaglaban sa ano, yung mga kaklase mo? Hindi naman, dahil ang pagkakakilala ko sa aking ama, namatay nga siya. Walang pera . Dahil para sa katotohanan lamang ang kanya ipag- Pero bukod, bago natin puntahan yan, yung sa Tala, ano pa yung mga naging trabaho mo noon? Pagka-graduate ko ng college, I was supposed to enroll sa College of Law. Ang problema ko nga nun, kulang ako ng dalawang military science. Ako pagupit ng buhok, ang uncle ko nun, very powerful, dahil si General Ricardo Papa is the first cousin of my father. Sana nga, may picture tayo, pakita natin dito, Mr. Suave ka rin, yung bigote, no? Ah, ganun ba? pagka-graduate ko ng college, martial law was declared. And there was one summer, wala akong magawa. Naka-standby ako sa plaza, tika Pasig. Sabi nung isang kabarkada ko, pare, nag-aaral ako ng Japanese. Pare, sumama ka sa akin, dahil magandang babae. That summer, wala akong magawa. Sumama ako sa kanya. Ayun, na-meet ko doon, mga classmates namin, mga English-speaking guides, French-speaking guides, Spanish-speaking guides, Chinese-speaking guides. Sabi ko, ba't kayo nag-aaral ng Japanese? Sabi niya, pare, ang daming darating na Japanese. Ang daming pera. Wala akong magawa. Tinamad na akong pumasok ko ng College of Law. Wala na kasing karapatan ng tao dahil martial law. Sumama ako sa kanila sa Department of Tourism. That time, si Secretary Aspiras pa ang Tourism Secretary. Sumama ako, kumuha ako ng seminar, yung multilingual seminar for tourist guides. Nakapasalaman ako. Ayun, napasok ako sa tourism industry. So, naging tourist guide? Yeah. Ang katotohanan nun, para akong illiterate na Japanese, at hindi naman ako napunta ng Japan, that time, kaya, dahil kami ang may lisensya, darating dito yung tourist groups, may nagka-guide na Japanese. Kami lang ang parang front dahil kami lisensyado ng Department of Tourism. Then, from that time on, natuto kong mag-Japanese dahil everyday. Sabi nga, kailangan constant practice lang. I learned Japanese. Okay, Kuya Mario. Alam niyo mga kaibigan, sa unang segment tayo ng ating programa, kung titignan natin yung usaping ito sa kay Kuya Mario, ay makikita natin yung kanyang advokasya, makikita natin yung kanyang pinaglalaban. Siguro mamaya sa ating kalawang bahagi ng ating programa, mas lalo pa natin siyang kikilalanin, lalong-lalo ng kanyang pinaglalaban ukol sa usapin ng Maharlika at ukol sa usapin ng mga titulo sa ating bayan. Sige po.
Okay, mga kaibigan. Kanina natanong natin si Kuya Mario sa kanyang usapin, sa kanyang pagkatao, sa kanyang pamilya. Siguro tuloy natin ngayon yung usapin, paano napunta si Mario T. Papa sa usapin ng Maharlika? Kuya Mario, ano ba yung Maharlika na yan? Actually, Doc, sa totoo lamang, napakalayo ang aking ginalawan. Nung ako'y nasa Ermita Malate pa, sa ginagalaban ko ngayon, ano ba itong Maharlika? Kamukha nga ng nasabi ko sa'yo, pati yung aking kapatid na bunso, hindi makapaniwala. Dahil lamang kahit lamang sinong tao ang makarinig ng istorya sa kauna-unahang pagkakataon, sasabihin, yung mga luko-luko ito, mga siraulo nito. Pero Kuya Mario, nagpa-check ka na ba sa mental? Baka sabihin, siraulo ka rin. siguro naman, Doc, marami naman mga historians na totoo lang, unwritten. Unwritten. At artifacts, wala tayo. Paano ka napaniwala na may isang Maharlika? Kasi ano ba yung Maharlika muna? Ano yung Maharlika? Siguro, Doc, sa aking pagbabasa, at alam mo, Doc, siguro, alam mo kung gaano karami yung dokumento na iniwanan ng aking ama. Pinagtiyagaan kong basahin lahat yun, Doc. At ang lahat ng aking kaalaman ay base sa mga dokumento na nanggaling sa korte na pinagkatiwala sa akin ng aking ama. Noong ko lang nalaman ay naririnig ko nung araw tungkol kay Rahalapu-Lapu, si Raha Sulaiman. Ngayon, puro monumento na lang ang nakikita natin. Hindi nga natin sila maalala na talaga sila ang ating tunay na ninuno. Yung palang Maharlika ay pinamunuan ni King Lucyong Tagyan, ama ni Rahalapu-Lapu at Raha Sulaiman. Na bago pa dumating ang mga Espanyol, conquistadores dito sa ating bayan, kasama pala ang Guam at Hawaii, at ito ay pinamunuan ni King Lucyong Tagyan, ama ni Rahalapu-Lapu and Raha Sulaiman. Sulaiman. So, dun sa usaping yan sa istorya ng Maharlika, yung tinatawag na OCT si Ruan Daspor, ano ba yun? Actually, yung OCT... Meron pang royal decree na sinasabi. Yeah, yung OCT si Ruan Daspor, actually, ito ang titulo na nakapangalan sa Tala Tagyan Tagliano Estate. It was recognized by the conquistadores, the Spaniards, by issuing titulo posesorio, the British by issuing royal decree protocol si Ruan Daspor, and during the American administration, when Land Registration Act 496 was enacted, the Americans issued a torrent title. Pero Kuya Mario, sa lahat ng mga sinasabi mo, hindi ito nakasulat sa libro ng kasaysayan eh. Yan nga, Doc, ang isa sa problema. Hindi ko maintindihan kung bakit maaaring ito'y gusto nilang itago habang buhay sapagkat ang apektado nito ay yung namumuno o namuno na ng ating gobyerno. Hanggang ngayon, sa ating history book, nakasulat pa rin that the Philippines was discovered by Magellan. Alam natin lahat na Pilipino na ito'y walang katotohanan. Sino ba nag-discovered ng Philippines? Bago sila dumating, andito na ating mga ninuno. Nandito na yung sibilisasyon. Andito na sibilisasyon. Hindi tayo na-discover ng mga Espanyol. Ginamit lang yan para nga doon sa Treaty of Paris na sinasabi na inilagay sa binenta ang ating bayan sa halagang $20 million with $2 million interest. Bakit kaya takot yung mga historian at mga nakaraang gobyerno para mailahad sa kasaysayan ng usapin ng Maharlika? Sa tingin ko, lahat sila apektado na magiging implikasyon kung ang katotohanan. Pero nung panahon ni Marcos, umusbong ang salitang Maharlika. Alam mo, Doc, si former President Ferdinand Marcos was a lawyer ng Tagayan Tagliano, of the Royal Family. 1949, when the Central Bank of the Philippines was established, it was Marcos who helped the royal family when the gold bullions from the Vatican was brought to our country. Paano mo mapapanindigan yung istorya niyan, Kuya Mario? There are court documents to prove. There is even a writ of special writ of execution regarding the gold bullions
withdrawn by the former president when he was still Senate president in conspiracy with the former caretaker, Reverend Father Jose Antonio Diaz, alias Colonel Severino Santa Romana. Yun ang ginamit niya when he ran for president. Pero itong mga sinasabi mong pangalan, si Diaz, Taliano, eh, ang kanilang mga pangalan ay inahalin tulad din sa mga may questionableng pagkatao. Maaring gawa-gawa ng lamang yan. Napakarami nga, pati nga yung Sultanate of Sulu. Sinasabi nila, yung gold bullions na yun, kanila, eh, walang katotohanan. Walang pag-aari ang Sultanate of Sulu, pati nga yung lease contract. When Saba was leased, the real owner, Prince Julian Macloy Taliano, was only represented by the Sultan of Sulu. It's clearly annotated at the back of the title of OCT-01-4. Bakit hindi kinilala si Prince Julian Taliano ng pamahalaan? Hindi pwedeng hindi kinilalanin. Kinilala as a matter of fact. Dahil, sino kumilalang pangulo? No, actually, in 1969, there was an achievement proceeding. Ang gusto ng gobyerno, nag-file ng petition na itong pag-aari ng Tala Estate ay maibalik sa gobyerno. Yung si Prince Julian Taliano ba yung totoong Prince Julian? Kasi may lumabas sa NBI na patay na yung totoong Prince Julian Taliano at ito isang impostor lamang. Ang katotohanan niya, Doc, I was there during the hearing. A certain, the former lawyer ni Prince Julian Mordan Taliano, he was a former judge. I forgot the first name, Attorney Puno. In open court, he said, this prince is an impostor. So what the Court of Appeals did was, he ordered the National Bureau of Investigation to have a fact-finding body regarding the true personal ng identity, ni Taliano. Of Prince Julian Mordan Taliano. It was found out that Prince Julian Mordan Taliano and the party in interest of the case are one and the same person. At actually, tatlong beses na nagkaroon ng investigasyon. Pero sa pagtagal ng panahon, yung identity ni Prince Julian Mordan Taliano ay hanggang ngayon ay kine-question. Bakit sa panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo, kay una kay ERA, hanggang sa ngayon, eh, ba't hindi nabibigyan ng... Kasi isa tong royalty, ba't hindi bigyan ng ano ng pamahalaan? Actually, Doc, it is a fact na hindi pwede kaila. In February 1972, there was a decision with compromise agreement. Nakipagkompromiso ang gobyerno. Dahil 1968 pa lamang, the Senate, initiated by the former Senate President, Senator Hill Puyat, because of the proliferation of fake titles, it was found out in 1968 that there were already 20 million fake titles existing in the Philippines. Yun, isang ginamit sa position paper ng gobyerno. Pero sinasabi nila, ang peke, yung OCT-01-4. Dok, yung peke yung OCT-01-4, yun ang ginagamit ng ibang umaangkin na matagal ng null and void ng titulo. Sino-sino yung mga yun? Sino-sino? Kamukha ng mga pamilya ng Hermogenes Rodriguez. Dok, you don't have to be a lawyer. Common sense na lang. Ito mga kapatid na ito, eh, matataas na pinuno ng mga Spanish conquistadores. Si sino pa? Sino pang... Marami. Akopyado. Na sumasakay sa Rodriguez. Ang napakarami doon. Kamukha nitong si Wilfredo Torres. Ang gamit niya, Piedad Estate na nanggaling sa OCT 4136 na matagal ng null and void. 614 ang gamit niya. Ang dami ng desisyon ng Supreme Court na ito'y null and void. Pero hanggang ngayon, ginagamit. Eh bakit hindi pa rin maisakatuparan na ma-implement o makilala ang OCT-01-4? Ayun nga, kabatulad nga ng sinabi ko, kailangan matanggal ang status ko. Dahil halos lahat ng landed families o young lords in government, the oligarchs, the aristocrats, and vested interest groups, magiging maapektuhan sila sa implikasyon nito. De, Kuya Mario, yung pakikibaka ay maaring maituring natin na isang mabigat na pakikibaka yan. Napakabigat talaga, Doc, dahil sa katunayan, halos lahat ng pinagtatanggol namin
eh, mahihirap. Pinipilit nga namin malaman ng lahat ng Pilipino ang katotohanan. Nakakaawa naman, Dok. Oh, sige mo, ilang taon nang nakatira dun sa lugar. Biglang may darating na siya daw ang may-ari. Mamaya, Kuya Mario, tutuloy natin yan sa ating susunod na segment. Mga kaibigan, mamaya tutuloy po namin ang usapin. Kanina nakilala na po natin si Mario Papa at ang Maharlika. Ngayon, siguro sa susunod nating segment, pag-uusapan natin ngayon yung problema sa lupa at lalong-lalo na ang mga squatter sa ating bayan. Mga kaibigan, kanina nakita natin ang pakikibaka ni Mario Papa at ang Maharlika. Ngayon, ang Maharlika at ang Mario Papa, si Mario Papa, dagdagan natin sa pagpapakilala sa kanya. Siya po yung attorney in fact ng Taliano Estate. Ano ba yung attorney in fact na tinatawag? The attorney dapat tawag ko sa'yo kung attorney. Nakakatawa nga, Dok. Kahit na sabihin ko na hindi ako lawyer. Hanggang ngayon, maraming tumatawag sa akin, attorney. Ano ba yung tawag na, ano ibig sabihin na attorney impact? Ano, I can do anything what my principal can do. Ano yung function mo as the attorney impact ng Tagian Taliano, ni Prince Julian Morden Taliano? Kung wala si Prince, pwede akong makipag-usap, makipag-asundo bilang si Prince. Sa layman's term, ano ibig sabihin ng ano ng attorney impact? Ano ba pinakamagandang... Broker? Hindi naman broker. Ano. Taga pangasiwa. Ayan, o, taga-negotiator. Negotiator, yan. Ayan, ang... Siguro, mas maganda yung negotiator. Negotiator. Binigyan ako ng kapangyarihan ng aking principal to negotiate. So, doon sa usapin ng mga lupa o CTC Rwanda Diaspora, nakita ko, ano ba yung pinaglalaban ng Tagian Taliano at pinaglalaban ng Mario Papa ukol sa OCTC Rwanda Diaspora? Actually, sa nakikita nating demolisyon, walang humpay na demolisyon. Kaawa-awa. Gusto pa ba ninyong maangkin ang buong Pilipinas? Kasi kayo may-ari nito eh. Yung... Alam mo, Doc John, napakaliwanag na ang sinasaad sa decision with compromise agreement na yung natayuan na ng gobyerno, hospital, kahit ano, sa gobyerno na yun. Interesado na lang ang Tala Estate sa mga bakanting lote. At ano naman ang gagawin ng Tala Estate sa mga bakanting lote? No, ang katotohanan, nagkaroon na ng sheriff eater na i-turn over na yung mga properties na yan. Ngunit, paano babantayin ni Prince sa laki ng lupa? Sa lupa, squatters area, meron akong nakita dun sa YouTube, walang squatter sa sariling bayan. Ano ibig sabihin nun? No, isa yan sa advocacy ng aming administrator, si Prince Julian Morden Taliano, na sana dumating ang araw na wala nang matatawag na squatter na Pilipino. Ibig sabihin, ipamimigay niyo yung kanyang estate sa lahat ng Pilipino? Hindi naman siguro sa ganong ibig sabihin. Ibig sabihin, ebidyan ang karapatan itong mga ating kababayan. Kamukha na nangyayari ngayon, demolisyon. Eh lahat na nagpapademolis. Teke-titulong gamit. Mas may karapatan itong mga tao na matagal nang nakatira sa mga lupain na yan na bidyan ang pagkakataong maging kanila ang lupa. Dahil halos lahat ng claimants, kung ititrace mo ang titulo nila, from the decree number na gamit sa derivative title na ginamit, tingnan mo yung PSD, PSU, na nagsisilbing compass kung nasaan ang lupa nila. Yung lupang sinasabi nilang pag-aari nila na nakasulat sa titulo, eh wala doon. Kung ganun ang nasyon, Kuya Mario, lahat ng Pilipinong may hawak ng titulo, TCT ngayon, lahat ito peke. Ganun ang lumalabas. Ang titulo dahil, ko peke, titulo ni ng Hacienda Lucita ay peke. Nabanggit mo yung titulo ng Hacienda Lucita. Ang katotohanan, Dok, nung 1988, when part of Tarlac and Pampanga was mortgaged to Banco Espanyol Pilipino to pay the $20 million and $2 million interest, isa si General Antonio Luna na tumulong kay Don Esteban Benitez Taliano na bayaran yung Hacienda, yung $20 million dahil nga binenta ang ating bayan. Napakurious ako dyan kay Don Esteban Taliano ba yan? May, ano ba yung pagkatao niya? Wala kasi sa kasaysayan, walang picture, walang ano. Yun nga nakakapagtara, Dok eh. Dahil kahit sa Davao, pinikilala siya bilang siya ang nag-develop ng Davao at napakaraming lugar pa. Hindi ko nga alam bakit nawala. Nawala lahat. Nawala ang kanyang pangalan sa kasaysayan.
Pero meron ba siyang mga records, family records? Of course. Meron. Nakasulat sa dokumento. At ito ay hindi pa kanilang dokumento. Ito ay dokumento na nanggaling sa korte. Ngayon, di ikaw yung attorney in pop, yung pakikipaglaban sa mga squatter. Merong isa na, meron bang isang halimbawa na nanalo na ang inyong pakikibaka? Napakarami na. Yung titulo na OCT 01-4. Napakarami na. Isa yung sa huling-huli, itong ipinaglaban ng Prime Neighborhood Association. Saan ba ito nakalocate yung Prime sa Neighborhood? Kulyat. Sa Kulyat. Alam mo, Doc, ang ating batas, anti-poor. Bakit? Bakit mo nasabi anti-poor ang batas? Sa filing lang ng quieting of title, 10% ng market value o zonal value, ang dapat mong bayaran bilang filing fee kung magpa-file ka ng quieting or cancellation of title, anti-poor to. Ang batas na ito ay ginawa ng mga legislador para protektahan ang kanilang mga peking titulo. Ito, na pumasok yung usapin sa squatters, titulo. Anong masasabi mo dun sa mga lumalabas na balita? Parte ng squatting syndicate ang OCT 01-4 Italiano Estate. Alam mo, Doc, matagal nang na-resolve yan. 1999 pa lamang. Ang aking ama ang nag-file ng petition laban dyan sa naglabas ng report na yan, yung titulong malinis task force ng Land Registration Authority. Na-demolish na ng tatay ko yan, and I have the records. Ang problema, maraming gumagamit ng OCT 01-4 na walang pahintulot sa tunay na may-ari. Ba't hindi i-demanda ni Prince Julian? No, actually, tapos na yung demanda, tapos na ang kaso. Nanal and void na yan, napakatagal ng panahon. Hanggang ngayon, itong mga land grabbers na to, kamukha itong mga Rodriguez, Acopiado, sila Willie Torres. Ang problema, past and present government administration, inutil. Mukhang pinagtatanggol pa itong mga land grabbers at saka mga land grabbers at saka professional squatters. Kung sakaling ganito yung scenario, Kuya Mario, yung nanalo sa korte, maipatupad yung compromise agreement, ano ang magiging estado ng mga may titulo ng lupa ngayon? May mga pag-aari na. Actually, babawiin ba yan? No. Actually, Doc, ang pagluutang ng Tala Estate ay hindi para angkinin yung mga lupa na titulado na, lalo na sa mga small landowners. Dapat pagtibayan yan. Pangalagaan yan. Dahil kawawa naman ang ating mga kababayan, pinaghirapan nila yan. Ano nangyayari ngayon sa Quezon City? Inaangkin ni Wilfredo Torres. Ang titulo ni Wilfredo Torres ay galing sa Piedad Estate. Ano yung Piedad Estate? OCT 614. Itong Piedad Estate, galing sa null and void ng titulo. Ito yung OCT 4136. Napakarami ng desisyon ang Korte Suprema na null and void na to. Ngayon, inaangkin ni Will Torres, lahat ng Pilipino alam. Ang problema, itong mga small landholder, owners, inisyuhan din ng Register of Deeds ng titulo. Na nanggaling naman sa peke din titulo. Naglalaban-laban sa korte ngayon, peke sa peke. O dapat ito gawa ng solusyon. Ito kayo, Mario, ha? Itong peki na to, sinasabi ikaw peke. Siya, sasabihin mo peke. Paano mo masasabi sa tao na ikaw yung totoo at sila yung peke? Dok, may dokumento magpapatunay. May dokumento rin sila. Meron na, ano? Kung labanan ng dokumento, 1969 pa lamang, Dok, nagpetisyon ng gobyerno na dahil daw sa pag-aakala na wala na yung tagapagmana ang Tala Estate, maibalik na ang pag-aari ng mga lupain sa gobyerno. The petition was dismissed by the court. So, 1969 pa lang, final and executory na yan. Tapos na kaso. There was a time, early late 60s, merong a certain Wilson Orfinada na kilalang crony ng ina ni former dictator Ferdinand E. Marcos. Nag-file siya ng complaint against sa gobyerno mismo, pati sa mga landed families, ang dami. Nag-intervene ng Tala. Okay. Kaya Mario, nasa last segment na tayo ng punto ng minuto ng ating programa. Siguro pinaka-last question ko, parang parting mo. Bakit kami maniniwala sa iyong pinaglalaban? Bakit kami maniniwala sa isang Mario Papa? May dokumento kong hawak. At ito hindi pangalaniwang dokumento.
ang dokumentong hawak ko ay certified true copy from the court of origin. Lahat ng Pilipino, bilang Pilipino, may karapatan mag-request ng kopya. Ano naman ang agenda mo? It is a public document. Anong agenda mo? Bakit mo pinaglaban to? Siguro, nakita ko yung paghihirap ng aking ama. Ayokong mawalang saysay ang ipinaglaban ng aking mga magulang para tulungan ng gobyerno at lalo na ang ating mga farmers na ngayon ay biktima na ng land grabbers. Ano po mga kaibigan, narinig na natin si Mario T. Papa. Nakita natin yung kanya, narinig natin yung kanyang advokasya at ang ukol sa Maharlika. Maaring ang iba ay husgahan si Kuya Mario. Mayroong negatibo, may positibo. At ang iba ay magsabi na ano ba tong pinag-uusapan na to. Maaring magsabi niyo ang iba ay sira ulo o nawawala o na ano pa man ang mangyayari eh may mga question sa sanidad. Alam niyo po, ang usapin po ng critical thinking and usapin ng pag-aanalisa at pag-aaral ay kailangan nating i-practice. Ang problema po sa ating mga Pilipino, pag tayo nag-aral ng kasaysayan, eh minsan kinakabisado natin ang kasaysayan at hindi natin ito inaanalisa. Sabi nga, para ang kasaysayan ay maging appreciative, para ito'y maunawaan, let us not memorize history, let us analyze history. The problem minsan po, eh yun po yung laging daan na nangyayari. Tradisyon na daan, panlilin lang ng ilan sa mga libro sa ating bayan. Kaya nga, anong nangyayari ngayon eh? What is the book? The book is only the opinion of the author. That's why the book is subject to revision. Yun po palagi ko sinasabi sa aking mga estudyante. Pag-aralan po natin yan. Minsan po, hindi lahat na nakasulat sa libro ay tama at hindi rin po lahat nakasulat sa kasaysayan ay tama. Ang usapin po ng Maharlika at ang usapin po ng OCT 01-4 ay isang malalim na usapin. Kaya ito po isang hamon sa mga nag-aaral ng kasaysayan at mga historian at mga nagmamaster sa history. Ito po yung challenge. Kung ito po ay mali, patunayan niyo po sa pamamagitan ng inyong thesis at tsorya. Huwag niyo muna itong husgahan sa pamamagitan lamang ng persepsyon. Pagkat pag ito po hinusgahan natin sa pamamagitan ng persepsyon, ay wala po tayong magkakaiba sa mga taong inggitero, chismoso. At wala po mangyayari dyan. Sa usapin po ng isang edukadong pamayanan at ang titiradong lipunan, lahat ng Pilipino po ay nag-iisip. Sana po mga kaibigan, sa konting oras, at sa onting minuto ng ating pinag-usapan, eh sana mga kaibigan, nakita po natin at narinig po natin ang usapin ng Maharlika. And I would leave the question sa inyo, pag-aralan po ninyo. Hindi ko po sinasabi na maniwala kayo. Ang punta lang po dito ay magsaliksik, unawain, at pag-aralan. Pagkat ang totoong Pilipino po ay mapanuri at mapag-aral. Yun po lamang at magandang araw at palaging tangkilikin ang laging daan. Doc Chan.